Magandang umaga po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Bible Verses Everyone Should Know. Gusto ko po ang ng mga followers ng ating paning Iso Kristo na mga taga Makati. Hello po sa inyo. Pagpalaing na ng ating Panginoon and I hope yung mga devotions natin ay malaking tulong po sa ating paglagong spiritual. Now, tuloy po natin yung ating talakayan patungkol po sa Redeemer God Understanding Biblical Hope. So I hope na umpisa natin no, yung ating series about redemptive work of God, uh, Redeemer God. So dito tinatalakay natin yung kabuuan ng Biblia. Medyo malalim yung usapan natin dito. And I hope marami po tayong natutunan na unawaan natin yung kabuuan ng Biblia. So ngayon po nandito na tayo sa perfection. Nandito na tayo sa pinakahuling parte ng istorya ng Biblia. Creation, fall, redemption, and perfection. Now, yung pagtutubos po ng Diyos, all, buong Old Testament is about the promise of redemption. New Testament, beginning of the redemption. Kasalukuyan po, growth of redemption. Future natin, completion of redemption. So, from the first coming to the second coming, ginagawa ng Diyos isinasaayos yung mundo hanggang sa maging perfect muli. Now, ngayon po, ang tatalakayin po natin ay magmumula po sa Romans chapter 8 verse 19 to 21 ihanda eh po natin ang ating mga puso't isipan na tumanggap po ng salita ng Diyos. Ito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration not by its own choice but by the will of the one who subjected it. In hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. Sa Tagalog po, sapagkat ang masidhing inaasam ng sangnilikha ay ang inaasahang paghahayag ng mga anak ng Diyos. Sapagkat ang sangnilikha ay nasakop ng kawalang kabuluhan, hindi sa kanyang kalooban, kundi dahil doon sa sumakop sa kanya, sa pag-asa na ang sangnilikha naman ay mapapalaya mula sa pagkaalipin sa kabulukan tungo sa kalayaan ng kaluwalhatian ng mga anak ng Diyos. Now, para po mas maunawaan natin itong mga talatang ito, nung unang panahon sa Genesis chapter 1, nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. Napakaganda. Every time nagagawa ang Diyos, first day, sasabihin niya, it was good. Lilikha na naman ng Panginoon on the second day, sasabi niya, it was good. Pangatlong araw, lilikha na naman siya, makikita niya yung nilikha niya, obserbahan niya, sasabihin niya, it was good. Tuloy-tuloy po yan hanggang sixth day. Nung pang-anim na araw, nilikha niya yung tao, at ang komento ng Diyos sa kanyang nilikha, pinagmamasdan niya, wow, it was very good. Yung Diyos namang hamis mo dun sa kanyang nilikha. So, yung Genesis chapter 1, yung original creation ng Diyos, perfect, napaaganda. Ang lahat ng komento ng Diyos doon sa nilikha niya, napaaganda, maganda. Pagkalikha niya sa tao, magandang maganda. Now, yung magandang nilikha ng Diyos na yon pumangit noong nahulog ang tao sa kasalanan. Tandaan po natin, si Adan at Eva, sila yung pinagkatiwalaan ng Diyos ng mundong ito, nung creation. Nung nahulog si Adan at Eva, na damay pati yung creation. Kaya someday, kapag natubos yung tao, pati yung creation damay rin. Kaya sabi po rito sa mga talata natin, For the creation waits in eager expectation. Merong masidhing pag-aasam yung sang nilikha na maihayag ang mga anak ng Diyos. Kasi kapag naihayag ang mga anak ng Diyos, yung mga anak ng Diyos na yung magmamanage ng nilikha, buong nilikha. Maayos pati yung creation, yung nilikha ng Diyos. Sabi po rito, ito po una nating katuruan, oh, the creation has been under curse. Simula nagkasala ang tao, pati yung creation na damay. Nagkaroon na ng mga dawag, tinik. Nagkaroon na ng hard work. Na dati sana na-enjoy mo lang yung trabaho mo, ngayon hindi na nandito na yung sapilitan sa ka, kailangan mo magtrabaho, backbreaking job sometimes, no? Uh, para lang kumita at uh, para lang kumain. So, sabi rito, for the creation was subjected to frustration. Ever since nagkasala si Adan at Eva, yung creation natin na ito, itong napaagandang nilikha ng Diyos na puno ng pagdurusa. Yung nature naging mabangis sa atin. Kahit yung mga hayop, kahit yung mga ahas, mga liyon, yung naging harsh yung mga panahon. Nagkaroon ng mga samansaring mga kalamidad, landslide, baha, ah uh, sobrang init, tsaka sobrang lamig. No? Uh, nagkaroon ng earthquake, lindol, famine, tagutom, at uh, saring pagdurusa. Ito po ay parte ng frustration. ah uh, parte po ito ng sumpa. Ang nagpa sa ilalim ng buong nilikha sa sumpa ay ang Diyos mismo. Kaya sabi po rito, For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it. So yung Diyos, according to His e will, pinasa ilalim yung creation sa ilalim ng sumpa. So the creation has been under curse. So sumula nagkasala ang tao, pati yung creation nasa ilalim ng sumpa, pero hindi po natapos doon, walang period. Merong kama, nakalagay rito. Oh. So, subjected to frustration, pero merong ano rito, hindi natapos yung sentence eh. Sabi rito, in hope, meron palang pag-asa. Sabi rito, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay. Ibig sabihin, yung creation ng Diyos, mapapalaya mula sa pagkaalipin sa kabulukan. Ano po ibig sabihin nito? Alam niyo po tayo, tao, namamatay. Pag namatay, anong kasunod? Mabubulok. Pero ang sabi po rito, yung creation, hindi tuluyang mabubulok. Hindi nga gugunawin ng Diyos, hindi naman susunugin ng Diyos. Sabi na iba, susunugin daw, no? Sunugin, gugunawin, hindi po totoo yung ganong katuroan. Ang sinasabi po rito, the creation itself will be liberated. Papalayain ng Diyos yung buong nilikha mula sa pagkaalipin sa kabulukan marami mga kristyano sinasabi, oy mundo natin, bulok, ang sama, sama ng mundo, pasama ng pasama, patuloy na mabubulok yan hanggang sa talagang bulok na bulok na. Pero tandaan niyo po yung sinasabi ng talatang ito. Yung Diyos mismo, yung creation natin na ito, ay papalayain ng Diyos mula sa kabulukan. Verse 21, na ang sang nilikha naman ay mapapalaya mula sa pagkaalipin sa kabulukan. Ibig sabihin, hindi tuluyang mabubulok at gugunawi na lang, kundi isa sa ayos ng Diyos. May pagpapagaling na mangyayari. So number one, the creation has been under curse. Number two, the creation waits for redemption. Redemption of ano? Redemption of the children of God. Pag naihayag na yung mga anak ng Diyos, nawala na yung mga masasama, nawala na si satanas, mga demonyo, yung mga napagaling na, pumasok na tayo rito, ang nagmamanage na ng creation, yung mga anak ng Diyos, magkakaroon din ng kagalingan dito sa creation. So, the creation waits for redemption. Hindi lang po tao ang tinutubos, pati yung buong nilikha, tinutubos ng Diyos. And number three, the creation will be liberated from decay. Yung buong nilikha po ay papalayain ng Diyos mula sa pagkaalipin sa kabulukan. Sabi po rito, tungo sa kalayaan ng kalwalhatian ng mga anak ng Diyos. So, in the perfect world, hindi lang po tao ang natutubos, pati yung buong nilikha. Kaya po napakaganda po ng future natin eh. Yung original na intention ng Diyos para sa kanyang creation, eh ipapanumbalik niya sa hinaharap. Yung napakagandang nilikha niya, yung, yung, yung creation sa si Genesis chapter 1, magkakaroon ng perfect new creation or renewed creation in the future. At papangunahan po yan ng mga taong nakipag-isa kay Kristo na tinatawag rin sa Biblia na new creation. If anyone is in Christ Jesus, He is a new creation. The old has gone, the new has come. So, mga Kristiyano po, mga mananampalataya, ng palataya. 2 Corinthians 5, verse 17. So, tatlo po yan. No? The creation has been under curse. The creation waits for redemption. And the creation will be liberated from decay. Sabi ng iba, oy Jehovah's Witnesses yan, yung ganyang katuruan. Hindi po Jehovah's Witnesses yan, yung renewed creation. No? Ito po ay Bible. Sabi rito, dito, ang sang nilikha naman ay mapapalaya mula sa pagkaalipin sa kabulukan. Ibig sabihin, hindi tuluyang mabubulok at gugunawin na lang, kundi pipigilan ng Diyos yung pagkabulok kasi papalayain siya at magkakaroon ng kagalingan. So ano pong application natin dito? Number one po, Take care of the creation as an act of worship. Na kung ang Diyos gugunawin yung mundo, kahit magkalat ka dyan, hindi magagalit yung Diyos. Bakit? Eh, gugunawin din naman niya pala eh. Awawa uh, sa akin niya rin pala yung mundo eh. So, kahit dumihan mo yung ilog, that's fine. Pero hindi po ganon. When we take care of the creation, hindi tayo nagkakalat dyan. Nasa jeep ka, tapong ka ng balat ng candy. Lagi ako nakakita, nakakapanggigil. Hahaha. <laughs> Pero, alam nyo po, when we take care of the creation, it's an act of worship. Yung, yung balat mo lang ng ano, yung pinagkainan mo, nilagay mo sa bulsa mo, that's an act of worship. We're taking good care of God's creation. Kasi this is God's universe. He owns the world. He owns the whole, whole of creation. And when we take care of it, we are honoring the owner of everything. So, it's an act of worship po pag inalagaan natin itong nilikha na no? pag pinaglaban natin yung yung malinis na hangin no uh, yung mga puno pinaglalaban natin na uh, dapat yung reforestation di ba ah uh, lahat po ito ay parte ng taking good care of God's creation and it's an act of worship pangalawa po we praise God for every human experience nung nilikha ng Diyos ang tao inilagay siya sa napakagandang creation bakit para lahat ng experience ni Adan at Eva ay maging isang pagsamba. Ano po ibig sabihin nito? Makita may meron ka lang karelasyon si Adan at Eva, nagkikita kayo. Dapat 'yan nagdudulot ng pasasalamat sa Diyos. Lord, I praise you. Lumikha ka ng babae para sa akin, ng lalaki para sa akin. Kaya po lahat ng human experience kagaya ng pagiging tatay, pagiging nanay, pagiging asawa, pagiging kuya, pagiging ate, pagiging estudyante, pagiging office worker, pagiging businessman, pagiging lawyer. Uh, lahat po ng, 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 ng experience ng tao, pagiging architect, pagiging engineer, regalo ng Diyos yan sa atin da -dapat na dapat nauuwi lahat sa pagpupuri sa Diyos. So, praise God for every human experience. Namasyal ka ba kanina, kahapon, last year, nagpunta ka sa magagandang tanawin dito sa Pilipinas, Uh, dapat ito lahat nagdudulot ng pagpupuri at pagsamba sa Panginoon. Human experience yun eh. Nilikha tayo ng Diyos. Just imagine that. Meron tayong consciousness. Ang puno, nakaka-experience. Puno. Pag humangin, na-experience ng puno yung hangin. Pero hindi alam ng puno na hinahangin pala yung kanyang mga dahon. Tayo, kakaiba sa lahat ng nilikha. Na, yung na-experience natin, alam natin na na-experience natin because we have, God has given us consciousness. Alam natin na merong creator. Alam natin na uh, natutunan ko pong ma-appreciate lahat ng experiences ko. Bawa, naging tatay ako. Na-appreciate ko yung pagiging tatay eh. Conscious ako, alam ko yon. God gave me consciousness. Alam ko na tatay ako. No? At uh, dapat lahat yun nauuwi sa pagpupuri sa Panginoon. Lord, thank you for the privilege of making me or allowing me to experience this, no, being a dad, no, being a husband, being a YouTuber, no. Lahat na experience natin na dapat sa pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos. Number three, always go back to God's creational design. Ang ganda po ng creation ng Diyos eh. Lahat po na experience natin, lahat ng disenyo ng Diyos niya, uwi sa pagsamba sa Diyos. Halimbawa, may nakita ang prutas, kinain mo, na nasarapan ka, Lord, thank you. Yeah? Pag bumalik ka sa original design ng Diyos, ang buhay mo magiging buhay ng pagsamba sa Diyos. Kaya yan po yung future natin in the perfect world. Lahat ng experience natin dyan, lahat ng kainin natin, lahat ng lumatak dyan sa dila natin, nasarapan tayo, matamis, maasim, maalat, tapos gustong gusto natin kinakain, nauuwi yan sa pagpupuri sa Diyos. Lahat ng activities natin dito sa perfect world, ang pinopoint nun yung kapurihan ng ating Diyos. So, kung ano yung disenyo ng Diyos dito sa creation, sa renewed creation, tuloy-tuloy po yun. Yung, yung, yung original design ng Diyos at lahat mauwi sa pagsamba. So, always go back to God's creational design. Para po sa ating discussion, how can you consciously practice living a life of worship? How can you consciously practice living a life of worship? paano mo gagawing yung buhay mo ay buhay ng pagsamba sa Diyos, no? Discuss po ko natin ito sa ating mga discussion group at para naman po sa ating panalangin. Father, I praise you for all of my experiences as your special creation. Thank you for giving me consciousness. I know in my heart of hearts that I am your special creation, specially made to worship you. Lord, help me to honor you in all I say and do. Enable me to love you with all my heart, mind, soul, and strength. I give you my all. In Jesus' name. Sama po natin ito sa ating mga panalangin. At kung meron po kayo natutunan, ipaalam nyo po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. Pagpalain po kayo ng Panginoon. See you po tomorrow, 5 a.m. dito sa ating... Daily Devotion.